Yes po, ma'am. Ang pinili pong due date kay Tala is in 5 days na po. Kaya na po ba siyang bayaran by today until your selected repayment date? Yes po. Kaya lang po hindi pa buong amount. I understand, ma'am. Tutulungan ka po namin. I'm sorry to hear po na hindi po kayo makakabayad today. Maraming salamat po sa pangunawa niyo. Ang laking tulong talaga ni Tala. Hello, ito po si Mark from Tala Philippines over the recorded line. Thank you po for paying on time. Pwede na po kayo mag-reapply.